So, hello guys. Ayan, punta kami sa Petronas Twin Tower kasi magbili ang aking boss ng coffee maker. Lavazza product. Yan, ang ganda ng mga design. Hindi masyadong basta talaga guys. So, kung ang pinipili nyo ng colors, pinili black kasi more saka ito yung display ng off ito 1890 guys. Yan. So, mga ano pa na sila mga capsule. Yun ko pa nakanda. May capsule pala sa coffee. And very affordable and convenient. Pag makita nyo kasi limited na yung place. Really busy. We buy the black color. Yan. Kinukusin ko pa sa spin. Para manalo. Sa kabilang family, sa kailangan visual, nag-display visual sa mga doon sa kids, sticker, ano pa na doon. Yan. At saka sa sir naman, ito diba? Ano pa na rin naman. Ito yung nagiging sir ng office machine. May libre pa siya nito, diba? Sa pagbili niya siya sa coffee card. Yan, ito nila. Diba? Lavazza. So, ito siya guys. Buksan ko na. Sama pang din sa rubber kasi ano ko yung mag yung luminis ba
So that's it for today, guys. If you like my video, please like, comment, share, and subscribe to Phtokltv and click the bell to get notified whenever I have new upload in my channel, Phtokltv.